Bibili akong pintura at waterproofing. Yung pintura ako bukas, oh. Bubong ng bahay. Tsaka yung slab dun sa kusina. Lagyan kong waterproofing na tulo pag naulan. Kasama kayo sa video? Opo. Kasama kayo sa video. Yun. Wasak mga besi, mga bay, mga uragon. Mag-ano ko ngayon, mananarba sa bubong. Yan o, mayagda na. Akyatin ko yun o. Di yun o. Di ko na sa bubong. Ito yung pipinturahan ko. Ito muna i-waterproofing ko yung slab. Yan o. Matagas eh. Tayo ng linis. Ito, alam na ang daanan ng tubig. Ayan o. Kunin ko yung waterproofing. Alright, ito na yung aking waterproofing. Ayan o. Daming sobra. Ayan o. Sobra pa. Init. Bukas na magpintura. Nakailang ano to, pasada. Hindi kayang ubusin. Ang dami pala tong 4 na litro. 4 liters. Magkukulay simento na yan mamaya pag natuyo. Ganyan na yung kulay niya, no. Ito pipinturahan ko bukas. Mga kapitbahay, oh, tingnan. Mga bubong nila, oh. Kalawang na rin, walang pintura. Good. Dito naman ako sa loob ng bahay gagawa. Yung slab kasi sa kusina madumi. Gawa nung tulo pag umuulan, oh. Grabe. Udsudin ko yun, no? Ang mga pintura bulok. Gawa ng tubig ulan. Natagas kasi nilagyan ko waterproofing. Oh, waterproofing pala. Hindi fireproofing. Oh, grabe yung slab. Bulok na. Ayan, no, nabulok na talaga. Tuklap ang pintura. Tuklap na yung simento. Grabe, oh. Lakas ng tulo kasi. Oh. So, ayan yung na-repair ko, oh. Tinanggal ko yung mga natuklap na simento. Plinastiran ko ulit. Oh. Pipinturahan na lang. Oh. Akyat kami ni Shin sa bubong. Magpipintura kami. Tara, Shin. Sama tayo, Shin. Singgod. Bismillah. Bismillah, singgod. Aray ko. Ay.
May kasama akong pusa. Baka lumiban niya sa kabila, hindi mo yung makukuha. Bahala ka. Walisan ko muna bago pinturahan. May mga gabok-gabok. Kami hindi yung makukuha. Singgon. Kasama ko si Shin sa bubong. Ito yung silab namin. Naku, bumitak. Bumitak na naman. Ayan o. Bitak-bitak. Tayo dyan. Pangit. Hindi siya siksik. Brush yung gamit eh. Laking butas oh. Kinalawang na nga. Grabe. Tapalan ko ng plate. Ganyan. Tapal ng plate sa Bible Casil. Yan no, naremedyohan. Yan yung ano niya eh, firewall. So ayan ang pipinturahan ko. Tingnan natin ang before and after nito. Yan, before and after. Kaya ko kaya to isang maghapon. Yan o. Mag before and after tayo. Kuha tayong pang thumbnail. Umpisahan ko na dito pintura. Mainit na. Break muna, break. Break time. Water break. Inom muna ng tubig. Ay, mais. Saging. Init. Merienda. Tapos na ako magpintura. Oh. Yan yung aking pininturahan maghapon. Ayan o. Ay, Diyos ko Lord. Pagod. Tapos din. Ayun. Tapos na ang aking pagpipintura ng bubong. Looks brand new. Brand new now. Alright. Before and after yan. At ito yung aking sinimentong slab. Yung natagas kasi pag naulan. Ayan o. Grabe. Pahirap. Bago na yung building namin. Oh, bagong pintura. Diba? Pacific blue. Ito ano to eh. Dark blue. Ganito yung dating pintura ng bubong namin. Kumupas na nga lang. Ilang taon na hindi na pinturahan. Ito yung original na pintura. Ganyan. Tapos ginaya namin nung pininturahan namin ulit. Pero ngayon, naiba. Pacific blue. Ayun, natapunan ng simento kanina oh.
Saan kayo pupunta? Ayan din, pininturan ko yung alulod. Oh, pati yung hangiran, yung tubo. Sobra yung pintura eh. Pagod.